Now what we will do is we will unbox this package. Ito po ay isang self-publication book na pinapublish ni Knightinblack. At ang book na to ay pinamagatang Taste of Life. So, let's get started. Ito na po, nabasa na po natin siya. Ito na po siya, guys. Ito po. Oh, sobrang mas makikita niyo po. Sobrang silid niya. Nakabago lang pa po. Saan po, buksan natin. Oops. Ito po, may freebie po siyang keychain. Napaka-cute na keychain. Wait lang. Ilagay muna natin dito habang ina-unbox pa natin ito po. Pagpasensyahan niyo na, guys, hindi talaga uso ang gunting sa akin. Ito na. As you can see po, ang ganda-ganda ng cover. Ang kapal din niya. At aside sa keychain is may postcard pa siya and bookmark na kasama, which is super duper astig. Let's check the book. Ang ganda promise, guys. Look. Ang ganda ng kalpe ng dedication. Wala yung word. Done. Yan, that's the end of the video po, guys. Thank you for watching, and if you like this video, please give it a thumbs up. At para sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa akin, please click the subscribe button below to be updated of all the happenings or all of the videos that I will be uploading. See you soon, guys. See you on my next vlog. Bye!